David Chen, Ang Lalaking Walang Katulad, Kabanata 1051 Ang lalaking nakasuot ng suit ay tumango, at pagkatapos ay sinabi sa nonsyon apat na bayani, apat tayo, ay. Dinala ng lalaking nakasot ang apat na bayani ng nonsyon sa silid ni David. Apat na tao, may isang lalaki at isang babae sa silid na ito, at may dalawa pang silid sa harap nila. May mga nagbabantay sa pinto ng mga kwarto. Maaari mong patayin kung sino ang una mong gusto. May apat na lalaki at dalawang babae sa kabuuan, at walang iba sa cruise ship na ito. Sabi ng lalaking nakasot sa apat na bayani ng Nansion. Ang panganay sa apat na bayani ng Nansion ay tumingin sa pintuan sa harap niya at sinabi sa iba, magsimula muna tayo dito. Pagkatapos ng ilang tao ay sumang-ayon, dahan-dahan nilang binuksan ang pinto. Sa silid na ito, sinundan ni David si Gulinger. Sa sandaling ito, pareho silang nakahiga sa kama na hindi gumagalaw. Si Gulinger ay hinarang ng katawan ni David sa kama, habang si David ay nakahiga sa labas ng kama. Ang pangatlo, pinatay mo itong dalawang taong ito. Kamakailan lang, nalaman ko na nagsimula kang magpakita ng kabaitan. Ang nagtulak sa amin sa negosyong ito ay natatakot na magpakita ng kabaitan, alam mo ba? Tumingin ang amo sa pangatlo at sinabing, Tumango ang pangatlo, naglabas ng kutsilyo, at saka itinikom ang mga ngipin at nilaslas si David. Kumalabog. Isang metal na banggaan ang tumunog, na sinunda ng isang pagsabog ng apoy mula sa kutsilyo sa kamay ng ikatlong bata. Sa pagkakataong ito, napatulala silang apat, at ang pangatlong bata ay napatitig sa kutsilyong nasa kamay at nanlaki ang mga mata, puno ng hindi makapaniwala ang mga mata. Nakita ko iyong matalas na malaking kutsilyo, sa oras na ito, may puwang. Ito, ito ba ay isang fucking dummy? Gusto ng ikatlong bata na umakyat at tingnan kung si David ay isang dummy. Ngunit bago gumalaw ang ikatlong anak, bumulong-bulong si David at tumalikod. Sa pagkakataong ito, nagulat silang apat, at paulit-ulit silang napaatras. Nakahinga ng maluwag ang apat nang malaman nilang hindi gising si David. Ang pangatlo, ikaw ay isang napakakyuking basura, anong uri ng sirang kutsilyo ang ginagamit mo? Pinagalitan ng amo ang ikatlong anak. Agrabyado rin ang ikatlong anak. Ang kanyang kutsilyo ay huwad sa mataas na kalidad na bakal. Ito ay lubhang mahirap. Hindi ko lang alam kung paano nangyari ito ngayon. Ikalawang anak, gawin mo ito. Sabi ng panganay sa panganay. Tumango ang pangalawang bata at hinugot ang dalawang palakol sa baywang. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, tinakasan ng mga palakol ang malamig na hangin. Nakita kong bumantong hininga ang pangalawang bata at pagkatapos ay nagsimulang maglabas ng bakas ng enerhiya ang dalawang palakol at pagkatapos ay bumaba ang dalawang palakol at nilaslas si David. Sa pagkakataong ito, kung ordinaryong tao, hahatiin ito sa tatlong seksyon, ngunit nangyari na naman ang kakaiba. Nakita ko ang dobling palakol ng pangalawang bata na tinatad kay David at walang eksen ng tulamsak ng dugo ngunit namamanhid ang mga kamay ng pangalawang bata na para bang tinatad ang dalawang palakol sa bakal. Wow. Kaagad pagkatapos, lumitaw ang mga bitek sa dobling palakol at sa huli, lahat sila ay nagkapira-piraso at ang dalawang hawakan ng palakol lamang ang nasa kamay ng pangalawang anak. Ito ito. Ang pangalawang bata ay tumingin sa nag-iisang hawakan ng palakol na natitira sa kanyang kamay, at natahimik ng ilang sandali. Ilan pang tao ang napalaki ang bibig at gulat na napatingin sa eksenang nasa harapan nila. Sira, Terena, na. Maya-maya, ang amo, at nang magbago ang mukha niya, binati niya ang iba at tatakas na sana. Nandito na lahat, bakit hindi ka maghilo bago umalis? Akmang tatalikod na silang apat at tatakas, biglang nagsalita si David mula sa likuran. Kaagad pagkatapos noon, nagkaroon ng malaking puersang mapilit na agad na nagdiin sa ulo ng apat na tao. Kabanata 1052. Napaluhod silang apat sa lupa kasabay ng kabog, hindi maiangat ang kanilang mga ulo. Dahil sa matinding pamimilit na ito, silang apat ay natakot na umihi at ang mga ekspresyon sa kanilang mga mukha ay labis na natatakot. Hindi pa nila naramdaman ang gayong pamimilit, kaya hindi nila alam kung anong uri ng lakas ang maaaring gumawa ng isang nakakatakot na pamimilit. Sinong nagtanong na patayin mo ako? Sa oras na ito, dahan ang bumangon si David, tumingin sa apat na bayani ng nansya na nakaluhod sa lupa at nagtanong. Nanginginig ang apat, ngunit walang nagsalita sa kanila. Ang paggawa ng kanilang negosyo ay tungkol sa katapatan, at hindi mo maaaring ipagkanulo ang iyong employer. Kahit na ang lakas ni David ay nakakatakot sa kanila, hindi nila kayang ipagkanulo ang kanilang mga pangako. Nang makitang hindi nagsasalita ang apat na tao, bahagyang umangat ang bibig ni David, apat pa rin itong malalakas na buto, gusto kong makita kung gaano kay tigas ang iyong mga buto. Gaya ng sinabi ni David, nagwave lang siya ng kamay. Siya! Isang gintong liwanag ang kumislap, at nakita ko na ang ikatlong anak ng apat na bayani ng Nansion ay pinutol ng dalawang kamay. Bumagsak sa lupa ang dagwang putol na kamay, at tumalsik ang dugo. Ah, wo-wo. Napasigaw sa sakit ang pangatlong bata, ngunit sa sandaling nakatunog siya, sinampal siya ni David, at nakita niyang na-dislocate ang kanyang baba at hindi makagawa ng ingay. Nang makita ang malupit na paraan ni David, bumuhos ang malamig na pawis sa noo ng ibang mga tao. Kaibigan, kasalanan ito ng apat nating magkakapatid. Hanggat itataas mo ang iyong mga kamay at pabayaan ang aming apat na kapatid, hindi ka na kailanman guguluhin ng aming apat na bayani ng nansyon mula ngayon, at paprotektahan ka rin namin sa lugar ng nanhua sa hinaharap. Ligtas at maayos. Sumunod kay David ang pinakamatanda sa apat na bayani ng nansyon at sinabing, Sa iyo, ingatan mo ako. Hindi napigilan ni David na mapamura, at pagkatapos ay muling tumaas ang pamimilit sa kanyang katawan, at ilang tao ang hindi man lang kwalipikadong lumuhod, at diretsyong bumagsak sa lupa. Bata, hayaan mo na kami, o hindi ka mabubuhay kung wala ang Nanhua City, kung mayroon kang mga binhi, maaari kang mag-sign up. Ang pangalawa sa apat na bayani ng Nanshan, na nakahandusay sa lupa, ay umungal ng may dilat na mga mata. Hoy, parang gusto mo pang maghaiganti sa akin. Napangiti si David, ano ang magagawa ko kung sasabihin ko sa iyo ang aking pangalan, makinig kang mabuti, ang pangalan ko ay David Chen, kung gusto mong maghaiganti sa akin, maghihintay ako anumang oras, ngunit mayroon ka pa bang paghihiganti? Halos, ngunit hindi kinakailangan. Pagkatapos magsalita ni David, nawala ang mapilit na puwersa, napalitan ng layuning pumatay kay Ling Lai. David nang marinig ito ng apat na bayani ng Nonchan, lahat sila ay natigilan, nanlaki ang kanilang mga mata at nalaglag ang kanilang mga panga. Ikaw, ikaw ang David na pumatay kay Ichiro Watanabe at tinanggap ang hamon ng pamilya ng Dragon sa Martial Arts Forum. Gulat na tanong ng panganay sa apat na bayani ng Nonchan. Kilala mo ako? Hindi inaasahan ni David na sa maliit na Nanhua City, may mga taong nakakaalam tungkol sa kanya. Nang marinig ito ni David, namutla silang apat sa takot. Ginoo. Chen, bakit hindi namin alam ang pangalan mo? Patawarin mo kami. Si Jin Fasheng ang nagdala sa amin dito. Ginagawa lang namin ang mga bagay gamit ang pera. Patawarin mo ako. Ang apat sa kanila ay desperadong yumuko kay David, at ang pangalawa sa nonshen apat na bayani ay yumuko ng pinakamabigat, hindi na mayabang. Bakit niya tayo pinatay? Tanong ni David. Umiling ang amo, Mr. Chen, hindi rin namin alam. Ang taong ito ay madalas na pumatay at nagnanakaw. Marahil ay mayroon kang mahahalagang bagay sa iyong katawan, at si Jean Fosheng ay kinikilig sa kanila. Nang marinig ito ni David, agad niyang naunawaan na si Jean Fosheng ay malamang na pumatay dahil sa auction ng mga antik. Kaya naman pinabalik niya sila sa isang cruise ship. Ito ay nagkataong nasa cruise ship, at pagkatapos ay itinapon sa dagat, walang nakakaalam nito. Kabanata 1053 Sinulyapan ni David ang apat na bayani ng nonsyon, at pagkatapos ay sinabing, umalis ka na, huwag mong hayaang makita-kita. Nang marinig ito ng apat na bayani ng nonsyon, binitawan sila ni David, Yumoko, at nagmamadaling tumayo at tumakbo palabas. Muling nahiga si David at ngayon ay gusto niyang makita kung ano pa ang nangyayari sa likod ni Jean Fosheng. At ang apat na bayani ng Nation na nakatakas, lahat sila ay puno ng galit sa sandaling ito. Lalo na ang pangatlo na nakatingin sa kanyang mga naputol na braso, nagngangalit ang kanyang mga ngipin, paralisado si Jean Fosheng, hindi ba ito fucking na humihiling sa atin na mamatay. Ang matandang bagay na ito ang naging dahilan ng pagkawala ng aking mga kamay, hindi ko siya dapat iwanan. Oo, hindi natin maaaring pabayaan ang matandang bagay na ito at halos hayaan siyang pumatay. Ang pangalawang anak ay puno ng mamamatay tao na aura. Pagkatapos makinig sa amo, tumanggaw siya, halika, kahit na hindi natin patayin ang matandang bagay na ito, kailangan natin siyang linisin. Sabi ni Nonshan for Heroes, at agresibong naglakad patungo sa kwarto ni Jin Fosheng. Si Jin Fasheng ay humuhuni ng isang maliit na song sa oras na ito, naghihintay para sa mabuting balita ng apat na bayani ng Nanshan. Sa oras na ito, sinipa ang pinto, at agresibong pumasok ang apat na bayani ng Nanshan. Natigilan si Jin ng nang makitang mabilis na bumalik ang apat na bayani ng Nanshan, sa kabumangon at ngumiti at sinabing, hindi ko akalain na ganoon mare mareresolba ang apat. Haharapin ko ang iyong ina. Ang pangalawa sa apat na bayani ng Nanshan, na may mainit na ulo, ay direktang sinampal si Jin Fosheng. Si Jin Fosheng ay isa ring Grandmaster, kaya nagmamadali siyang umatras para magtago. Anong ginagawa mo? Tanong ni Jin Fosheng na may pagtataka. Ano? Halos patayin mo kami, tingnan mo ang kamay ng pangatlong kapatid ko. Nagalit din ang panganay sa apat na bayani ng Nanshan, at direktang hinayla ang panganay. Nang makita ni Jin Fosheng ang putol na braso ng ikatlong anak, natigilan siya. Ito. Anong nangyayari dito? Hindi rin maintindihan ni Jin Fosheng kung paano naging ganito ang mga bagay. Anong problema? Tinitigan siya ng amo, ang hiniling mong patayin mo ay si Wu Zhang, si Wu Zhang iyon. Inagaw ko ang lola mo, hiniling mo sa amin na patayin si Wu Zhang, hindi ba ito ang fuking na humihiling sa akin na patayin siya? Ang makalumang bibig ay puno ng masasamang salita, at hindi ako makapaghintay na lumunin ng buhay ang Jin Fasheng na iyon. Nang marinig ito ni Jean Fasheng, lubos siyang natakot. Wu Zhang. Sa kanilang mga mata, ito ay parang diwata. Talagang may intensyon siyang pumatay ng isang wazong. Hindi ba ito fucking courting death? Ngunit hindi naramdaman ni Jin Fasheng na sa mga taong ito, sino ang may lakas ng wazong. Ang dalawang matanda ay mga ordinaryong tao lang. Para naman sa binata at babae, kahit na nilinang nila mula sa sinapupunan ng kanilang ina, imposibleng maabot ang lakas ni Wazong. Malamang na ito ay ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at babae, ngunit hindi naramdaman ni Jin Fosheng ang hininga ni Wu Zong mula kina Lin at Chi Feng. Sino sa mga taong ito ang isang malakas na na lang tanong ni Jin Fosheng. Stupid, alin ang sasabihin mo, Siyempre si Mr. David Chen, ang pinakabatang lalaki. Galit na sigaw ng amo. Ginoo. David Chen. Bahagyang sumimangot si Jean Fasheng, pagkatapos ay biglang nanlaki ang kanyang mga mata, huminga siya ng malalim at sinabing, yung pumatay kay Ichiro Watanabe sa international competition. Kalukohan, hindi siya o sino. Pinandilatan ng amo si Jin Fasheng. Sa pagkakataong ito, si Jin Fasheng ay ganap na natulala, nakatayo sa lugar na parang papay. Ako! Hindi ko talaga alam na siya si Mr. Chen. Sa sandaling ito, pinagsisihan ni Jin Fasheng ang pagkamatay sa kanyang puso. Dapat mong malaman na mayroong David sa mga taong ito. Kung bibigyan mo siya ng isang daang lakas ng loob, hindi siya mangangahas na magpas siya at paglilingkuran niya siya ng may paggalang. Nasnap! Direktang sinampal ng pangalawang bata si Jin Fosheng, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi nagtago si Jin Fosheng. Tapos na kung hindi mo alam, sabihin ko sa iyo, nasabi na namin sa iyo ang tungkol dito, at kung nangahas kang saktan si Mr. Chen, talagang kinain mo ang bituka ng puso ng oso at ng leopardo. Bukod pa rito, si Mr. Chen gay isang tao mula sa Dharma Protector Pavilion sa Kabisera, at nararapat siyang bigyan ng kredito. Hintayin mo lang na mapatay ang buong pinto. Ang D. si Kay umuungal. Kabanata 1054. Sa sobrang takot ni Jean Fasheng ay bumagsak siya sa lupa at umihi. Kung gusto siyang patay ni David, iwagayway lang ang kanyang mga kamay, pati na ang pagpatay sa kanya, kahit nasirain man niya ang pundasyong itinayo niya sa paglipas ng mga taon, salita lang. Tapos na, tapos na, tapos na ako. Si Jean Fasheng ay naging tamad, bumubulong na parang tanga. Nang makitang ganoon si Jin Fasheng, muli siyang sinipa ng pangalawang bata. Pangalawa, sige, alis na tayo, tingnan ni Mr. Cheng na hindi na tayo makakapunta. Ang apat na bayani ng nonsyon ay sumigaw na pigilan ang pangalawang anak, at pagkatapos ay maraming tao ang tumalon mula sa bintana at tuloy-tuloy na dumaong sa bangka sa ibaba. Boss! Sa oras na ito, pumasok ang lalaking nakasot, nakita si Jean Fascheng na nakaupo sa lupa, at nagmamadaling tinulungang makatayo si Jean Fascheng. Bilis, tawagan ang lahat ng nasa bangka para pumunta, bilasan mo. Sigaw ni Jean Fascheng sa lalaking nakasot. Ang lalaking nakasot ay mukhang nataranta, ngunit nagmamadaling niyang tinipon ang lahat gaya ng sinabi sa kanya. Pagkatapos ay kinuha ni Jean Fascheng ang lahat at direktang lumuhad sa pintuan ng silid ni David. Ang ilang mga tao ay hindi alam kung bakit, at patuloy na nakatayo, nalilito. Bawat fuking lumuhad para sa akin, walang sino man ang pinapayagang gumawa ng ingay, nakakagambala sa pagtulog ni Mr. Chen, gusto ko ang iyong buhay. Nang magsalita si Jean Fosheng, lahat ay natakot kaya dali-dali silang lumuhad, at walang nang ahas na gumawa ng ingay. Makalipas ang mahigit dalawang oras, madaling araw na sa labas, at nagsimulang sumipol ang cruise ship at dahan-daang lumapit sa daungan. Naunang bumangon si Naguwentian at Ruben. Paglabas nila, nakita nila si Jean Fasheng na nakaluhod sa koridor kasama ang isang grupo ng mga tao. Sa pagkakataong ito, medyo nalito si Naguwentian at Ruben. Boss Jean, anong ginagawa mo? Tanong ni Guwentian. Ancient, ako ay nagkasala, at ako ay gumagawa ng mga pagbabago kay Mr. Chen. Sabi ni Jin Fasheng na may mukha ng pagsisisi. Guilty. Anong problema? Sabihin mo lang. Gusto ni Guwentia na tulungan si Jin Fasheng na makatayo, ngunit nang hindi nakikita ang mukha ni David, si Jin Fasheng ay hindi nang ahas na bumangon. Sa sandaling ito, binuksan ni David ang pinto at lumabas. Hindi na nagulat si David nang akayin ni Jean Fasheng ang isang tao na lumuhad sa koridor. Pambihira na ngayon ang pandinig ni David, kaya naririnig ni David ang lahat ng galaw sa koridor sa gabi. Nang makita si David na papalabas, agad na umakyat si Jean Fasheng. Ginoo. Chen, nagkamali ako, nakikiusap ako kay Mr. Cheng na patawarin mo ako. Lumuhad si Jin Fasheng sa harap ni David, umiiyak ng mapait, nanginginig ang buong katawan sa takot. Ngayon hanggat hindi masaya si David, si Jean Fasheng ay mawawalan agad ng buhay, hindi banggitin ang kanyang buhay, marahil ang kanyang pamilya ay magdusa. David, anong nangyayari? Kakaibang tanong ni Naguwen at Ruben. Hayaan mo siyang magsalita para sa sarili niya. Tumingin si David kay Jean Fosheng at sinabing may mahinang ngiti, are you wrong? Anong ibig mong sabihin? Saan ka nagkamali? Ay! Ay! Inangat ni Gene Faseng ang kanyang ulo upang tingnan si Gu Wentian, at sa wakas ay nahihiyang sinabi, hindi ko dapat samantalahin ang sarili kong mga interes at gusto kong panatilihin ang mga anti-gong iyon na na-auction bilang akin. Pinapatay ninyo ako, I'm damn, I'm damn. Habang sinasabi niya iyon, sinampal ni Gene Faseng ang kanyang sarili sa mukha, ito ay isang malakas na ingay, at ang pag-atake ay napakawalang awa, at hindi nagtagal ay namamaga ang kanyang mukha. Nang marinig ito ni Gu Wentian, hindi makapaniwalang tumingin siya kay Jin Fosheng. Hindi niya inaasahan na papatayin ni Jin Fosheng ang kanyang sarili at ang iba para sa mga anti-gong iyon. Sa una, si Gu Wentian ay nagtiwala pa rin kay Jin Fosheng, ngunit ngayon ay tila siya ay masyadong naniniwala. Ancient, paano mo nakikita ang bagay na ito? Si David ay hindi tumawag ng mga shot, ngunit iniwan ang bagay kay Gu Wentian. Nang marinig ito ni David, si Jin Fasheng ay nagmamadaling lumingon at gumapang patungo kay Gu Wentian. Ancient, patawarin mo ako? Marami pa akong antigo sa bahay ko, nakakapili ako ng random, ginagaranti ako na gusto mo. Alam ni Jin Fasheng na gusto ni Gu Wentian ang mga antik, kaya niligawan niya si Gu Wentian ng ganito. Kabanata 1055 Nagningning ang mga mata ni Guwentia nang marinig niya ito, at pagkatapos ay sinabi niya, David, dahil inamin ni Boss Jean ang kanyang pagkakamali, kaya kalimutan mo na ito. Tutal wala pa naman siyang ginagawa sa atin. Hindi alam ni Guwentia na may nakagawa na nito kagabi, pero hindi pa siya nakakapunta sa kwarto niya. Dahil sinabi ito ng mga sinaunang tao, pagkatapos ay kalimutan ito. Siyempre, gusto ni David na bigyan ng mukha si Guwentian. Sa kabilang banda, hindi pinatay ni David si Jin Fosheng para malaman ang ilang balita mula sa taong ito sa hinaharap. Kung pupunta ka sa dagat upang iligtas ang mga lumubog na barko sa buong taon, tiyak na makakahanap ka ng mga kayamanan. Kung may mga magic tool at katulad nito, maaari pa rin maging kapakipakinabang si David. Salamat, salamat Mr. Cheng sa hindi pagpatay. Paulit-ulit na yumuko si Jean ang upang pasalamatan siya, at pagkatapos ay inakay ang isang tao upang ihatid si David at ang iba papababa ng bangka. Gusto ni David na dalhin si Gulinger sa Yaoshen Valley, kaya nang bumaba siya sa bangka, hiniling niya kay Jean Fasheng na tumulong sa paghahanap ng sasakyan at tumungo sa Yaoshan Valley. Para naman kay Gu Wentian at Ruben, protektado sila ni Lin Chanho at Chi kaya hindi kalaban si Jin Fosheng, at pagkatapos ng insidenteng ito, imposibleng magkaroon ng ideya si Jin Fosheng laban kay Gu Wentian. Si David at Gulinger ay sumugod sa Yaoshan Valley. Limang araw na ang lumipas, at dalawang araw na lang ang natitira bago ang oras upang sundan si Long Xiaobi. David, anong nangyari kay Linger? Si Long Wu, na naninirahan sa pag-iisa sa Yaoshan Valley, ay nakita ni David na binuhat si Gulinger pabalik sa Yaoshan Valley, kaya nagtanong siya ng may pag-aalala. Tito Long, si Linger ay nalasan ng iba. Hindi ko ito malaman, kaya gusto kong suriin din ito ni Elder Shu at ng iba pa. Paliwanag ni David. Nang marinig na darating si David, sinaksak din si Nashaulan at Humer. Nang makita nilang walang malay si Gulinger, nag-alala rin ang dalawang babae. Bali Master. Nagmamadaling dumating si Shu Changsheng kasama ang ilan pang matatanda. Elder Shu, tingnan mo, anong uri ng laso ang nasa linger, siya ay nakoma. Nang makitang dumarating si Shu Changsheng at ang iba pa, nagmamadaling sinabi ni David. Tumango si Shu Changsheng, at pagkatapos ay nagsimulang mag-imbestiga, ngunit sa kasamaang palad, maraming elder ang muling naghanap, ngunit wala silang nakitang anumang lason sa gulinger. Gu Master, ang lason sa babaeng ito na si Linger ay kakaiba kaya walang anumang palatandaan ng pagkalason. Maaari ba itong iba pang mga dahilan, hindi pagkalason? Tanong ni Shu Changsheng na nakakunot ang nuo. Hindi, sabi ng naglason sa akin. Ang lason ay ibinigay sa akin at kay Linger nang magkasama, ngunit hindi ako maaapektuhan ng lahat ng lason. Umiling si David. Mas lalo pang sumimangot si Xu Changsheng, ito ay kakaiba, bakit hindi natin ito matukoy, wala tayong matukoy na lason dito, at hindi natin ito ma-detox. O kung hindi, bigyan ng detox pill si Linger Girl para subukan muna, nanalo ito. Hindi gumagana. Kung gayon, kailangan nating suriin itong mabuti. Okay, Elder Xu? Ibibigay muna sa iyo si Linger, huwag mo siyang maksiden, may gagawin pa ako, at kailangan kong magmadaling bumalik sa kabisera. Pagbalik ko, hindi ko alam ang dahilan, tapos dadalhin ko. Hinanap ni Zulinger ang taong nilaso ng kanyang sarili. Si David ay babalik sa Kyoto upang sundan si Long Xiaobi. Ngayon na siya ay may kapangyarihan ng isang dragon, siya ay may ganap na kumpiyansa sa pakikitungo kay Long Xiaobi. Nang matalo niya si Long Longshao, kinuha niya si Linger para hanapin ang Northwest King na si Go Kaiyuan para ayusin ang mga account. Hu huwag kang mag-alala, Gu Master, bagamat wala tayong mahanap na lason kay Miss munitang ngunit ang hininga ni Miss ay matatag at walang panganib sa kanyang buhay. Sabi ni Xu Changsheng, nang marinig ang sinabi ni Xu Changsheng, napanatag si David, nang tatalikod na si David at aalis, naabutan siya ni Long Wu at sinabi kay David, David, nagmamadali ka bang bumalik para sundan ang Long Xiaobi na iyon? Uncle Long, alam mo rin iyon. Medyo kakaiba si David. Si Long Wu ay nasa Yaoshan Valley, kaya hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa labas. Siyempre alam ko, ngayon ang buong mundo ng martial arts ay umuugong, dapat kang mag-ingat, ang pamilyang Long ay may artifact, narinig ko na ito ay natira sa isang nakaraang pagbabago, at ito ay napakalakas. Sa tingin ko sa pagkakataong ito ay tiyak na kukunin iyon ni Long Xiao. Ang artifact ay kinuha para magamit. Binalaan ni Long Wu si David. Kabanata 1056. Anong artifact? Tanong ni David. Umiling si Longwoo. Paano ko malalaman? Ito ang sikreto ng pamilya Long. Hindi alam ng maraming tao ang tungkol dito, ngunit dapat kang mag-ingat. Tumango si David. Huwag kang mag-alala, Uncle Long, mag-iingat ako. Nariyan din ang usapin ng pakikipaglaban sa Marshall Dao Alliance. Dapat mong subukang panatilihing mababa ang profile. Ang background ng Marshall Dao Alliance ay hindi ang nakikita mo sa harap mo, kaya huwag kang maging mayabang. Natakot si Long Useng na si David ay bata pa at masigla, at patuloy siyang pinapayuhan. Kaya lang hindi pa alam ni Long Wu na nahuli si Sonya ng Martial Arts Alliance. Kung ginawa niya, hindi niya alam kung ano ang iisipin. Hindi sinabi ni David kay Long Wu, pagkatapos ng lahat, si Long Wu ay nanatili kay Sonya ng ilang sandali, at ang dalawa ay nagkaroon din ng malalim na relasyon, at ipinasan ni Long Wu ang lahat ng kanyang mga kasanayan kay Sonya at Gullinger. Sa mga mata ni Long Wu, maaga pa lang ay itinuring na niya sina Sonya at Gulinger bilang sarili niyang mga anak. Kung sasabihin mo kay Long Wu ngayon na si Sonya ay nakuha ng Martial Arts Alliance at pinalaki na parang guinea pig, malamang na magagalit si Long Wu. Alam ko. Tumanggaw si David, saka tumalikod at umalis. Sa pagtingin sa likod ni David, mahinang bamaantong hininga si Long Wu, pagkatapos ay sumipol, at pagkatapos ay bumagsak ang isang puting kalapati sa balikat ni Long Wu. Kumuha si Long Wu ng isang nakasulat na note, itinali ito sa binti ng kalapati, at binitawan ito. Walang tigil na sumugod si David sa kabisera, at pagdating niya sa Dharma Protector Pavilion, isang araw na lang ang natitira hanggang sa araw na sinundan niya si Long Xiaobi. Nang makitang bumalik si David, si Zhao ay nagmamadaling humakbang at sinabing may pagkakasala, Mr. Shen, nakita mo na ba si Miss Gu? Sinundan kanya ng palihim, hindi ko siya pinigilan. Nakikita ko, nasa Yaoshan Valley siya ngayon, ayos lang. Tinapik ni David ang balikat ni Zhao Wuki, at pagkatapos ay nagtanong, George Zhao, mayroon bang anumang paggalaw sa Kyoto sa loob ng ilang araw na wala ako? Umiling si Zhao Wuji, hindi, ang Martial Arts Alliance at ang Long Family ay medyo kalmado, ngunit narinig ko na ang amo ni Long Shao, si Master Ding Chan, ay bumaba ng bundok upang magbigay ng mga tagubilin kay Long Shao. Mabilis na lumakas ang lakas ng batang ito nitong mga nakaraang araw. Pag-unlad, kaya Mr. Chen, kailangan mong mag-ingat. Ngumiti lang ng mahina si David. Ang lakas ni Long Xiao ay mabilis na lumago nitong mga nakaraang araw, at ang kanyang sariling lakas ay hindi pareho. Nakuha ni David ang kapangyarihan ng dragon, at ngayon ay may kapangyarihan na siyang labanan ang tuktok ng wazong. Ginoo. Chen, may isa pa? pero hindi mo kailangang mag-alala masyado. Biglang sabi ulit ni Zhao Woki. Anong problema? Tanong ni David. Sinabi ng pamilya Watanabe sa isla na magpapadala sila ng limang 8 rank martial sex para pumunta sa Daxie para patayin ka at ipaghiganti ang Watanabe Ichiro na iyon, ngunit hindi kailangang kabahan si Mr. Nagutos, at nagpadala ng mga tao upang harangan sa hangganan. Imposibleng makapasok ang mga taong ito sa teritoryo ng Daxia. Sabi ni Zhao Wuji. Tumango si David. Hindi naman siya nag-aalala. Kung limang rank 8 martial sex lang ang makakalusot sa kabisera ng Daxia, kung gayon ang buong hangganan ng Daxia ay magiging masyadong maluwag, at ang pagtatanggol sa buong kabisera ay magiging masyadong basura. Ngunit alam ni David na ang mga bagay ay hindi magiging ganoon kasimple. Ang pamilya Watanabe ay hindi sapat na hanggal upang magpadala ng isang tao na pumatay sa kanila, at sila ay walang pakundangan na sumigaw. Hindi ba ito nagsasabi sa kabilang partido kung nasaan sila? Ang dahilan kung bakit ginawa ito ng pamilya Watanabe ay ang limang 8 rank martial sex na ito ay pabalat lang, at hindi alam ng tunay na pumatay kung nasaan ito. George Zhao? May isang araw pa, kailangan kong umatras, kaya wala akong gagawin, subukang huwag akong istorbohin. Nakuha na ni David ang kapangyarihan ng dragon, at hindi pa siya nagsasanay sa pag atres Gusto niyang makita kung makakalusot siya sa ilang kaharian na may makapangyarihang kapangyarihan ng dragon. Huwag kang mag-alala, Mr. Chen, paprotektahan kita ng personal. Sabi ni Zhao Wuji. Bumalik si David sa kanyang silid at kinuha ang mapa ng na libong milya ng mga bundok at ilog. Isang banal na pakiramdam ang pumasok sa mapa, at ang kanyang katawan ay nagsimulang dahan do ang nababalot ng isang malabong puting ambon. Naramdaman lamang ni David ang kaguluhan sa kanyang dantian, at pagkatapos mula kay Longjing, isang dominanteng aura ang mabilis na damaloy sa kanyang katawan, at ang lahat ng espiritual na enerhiya sa katawan ni David ay hinigup ng dominanteng aura na ito. Kabanata 1057. Pamilya ng Dragon Si Long Jingguo at Master Ding Chan ay umiinom ng tsaa at nag-uusap. Si Long Xiao ay nakatayo sa tabi niya. Sa sandaling ito, talagang naglabas ng aura si Long Xiao na malapit sa tuktok ng Wazong. Hahaha, sobrang nagpapasalamat ako kay Master Ding Chan. Hindi ko inaasahan na ang lakas ni Shower ay lumago ng napakabilis sa loob lamang ng ilang araw, at malapit na niyang maabot ang tuktok ng Wazong. Basta matalo niya si David, siguradong asenso si Shower bago matapos ang taon. Ang tuktok ng Wazong, pagkatapos ay siya ang pinakabatang taluktok ng Wazong sa Kyoto. Si Long Jingguo ay puno ng kagalakan at tumawa. Long Patriarch, ito rin ay dahil maganda ang talento ni Long Xiao, at napakahusay pa rin niya. Naniniwala ako na sa kanyang talento, hindi magtatagal upang maabot ang kalahating hakbang na Marquee Realm, at pagkatapos ay masira ang Dao Marquee, kayong mahabang pamilya natatakot ako na ang aking posisyon sa Kyoto ay tataas ng isa pang hakbang. Bahagyang ngumiti si Master Ding Chan. Hahaha, <laughs> salamat sa pagsasanay ni Master Ding Chan. Huwag banggitin kung gaano kasaya si Long Jingguo sa sandaling ito. Kung talagang makakalusot si Long Xiao sa kaharian ng Wow, ang kanilang Long family ay magkakaroon ng pinakabatang Wow sa martial arts world ng Kyoto at maging sa buong Chinese martial arts world. Sa edad ni Long Xiao, binigyan ng oras ang buong mundo ng martial arts ay pangungunahan ng kanilang Dragon family. Ngayong malaki na ang lakas ni Long Xiao, hindi dapat maging problema ang pakikitungo kay David at dapat na bumalik ang matandang ito. Tumayo si Master Ding Chan at naghanda na umalis. Sa sandaling ito, pumasok si Goo Wei mula sa labas, at same time na nagsabi, huwag maliitin na si David, ang lakas ni Long Xiao ay lumalaki, kung gayon si David ay hindi idol. Nang makita si Goo Wei na dumarating ng hindi inanyayahan, si Long Jing Guo ay labis na nataranta, at agad na tumayo at sinabing, Direktor Guo, ano ang masasabi mo? M. Tapos si David ay hindi idol, gaano pa kaya ang lakas niya sa maikling panahon. Dapat mong malaman na nasa Long Xiao ang lahat ng aking mana at gumamit din ako ng isang lihim na pamamaraan upang hayaan siyang makalusot sa napakaikling panahon. Malamig na umungol si Master Ding Chan. Master Ding Chan, hindi ko itinanggi ang ibig mong sabihin, huwag mong intindihin. Nakita ni Go Away na nagalit si Master Ding Chan at nagmadaling nagpaliwanag. Nakuha namin ang balita at baka may mga adventures si David nitong mga nakaraang araw, ngunit ang tiyak na ano ito, wala pa tayong eksaktong impormasyon, ngunit mas mabuting mag-ingat. Ngayon, hindi lang si Long Xiao ang sumusunod sa kompetisyon ni David, si Long Xiao ang kumakatawan sa ating buong alyansa sa martial arts. Kung maglakas loob si David na hayagang pukawin ang ating alyansa sa martial arts, mawawalan siya ng mukha sa harap ng lahat ng kasamahan sa martial arts. Director Guo, huwag kang mag-alala, siguradong mananalo si Shower. Sa oras na iyon, hahayaan ko siyang dalhin ang artifact ng mga ninuno ng aking long pamilya kasama niya. Kahit na si David ang rurok ng wazong ngayon, hindi siya ang kalaban ni Shower. Mukhang may tiwala si Long Jingguo. Mabuti iyan, ngunit huwag mawala ng mga tao sa oras na iyon. tumango si Go Away. Emph, masyado ninyong minamaliit ang mga alagad ko. Pagkatapos ng kompetisyong ito, ibabalik ko si Long Xiao sa bundok. After the end of the year, hahayaan ko siyang hamanin ka bilang alliance director. Pagkatapos ay makikita kita bilang director ng alyansa, oo hindi kalaban ng aking alagad. Galit na sabi ni Master Ding Chan. Dahil sa mga salita ni Master Ding Chan, biglang naging hindi natural ang mukha ni Go Away. Tutal, director din ako ng Martial Arts Alliance. Bagamat ang Master Ding Chan na ito ay hindi kabilang sa Martial Arts Alliance, maaari kong bigyan ng aking sarili ng kaunting manipis na mukha, ngunit ang Master Ding Chan na ito ay tila hindi hinahamak si Go Away. Master Ding Chan, inaamin ko na napakalakas ng iyong lakas. Sa talento ni Long Xiao, hindi imposibleng maabot ang rurok ng wazong bago matapos ang taon, ngunit may isang bagay na dapat mong malaman, ang kaharian ng rurok ng wazong ay nahahati din sa mataas at mababa. Nagsasanay ako sa tuktok ng wazong sa loob ng maraming taon, ito man ay mga kasanayan sa pakikipaglaban o kakayahang umangkop, hindi ito isang bagay na maihahambing ng isang bagong dating sa tuktok ng wazong. Malamig din ang mukha ni Go Away. Kung gayon ang katapusan ng taon ay magiging mas mahusay kaysa sa isa. Umalis si Master Ding Chan na may kisap-mata sa manggas. Si Guowei ay hindi rin nasisiyahan at nakipaghiwalay. Kabanata 1058: Law Enforcement Pavilion. Ang katawan ni David ay nagsimulang kumislap ng mahinang gintong liwanag at pagkatapos ay may aura na tila dragon sa mata. Sa sandaling ito, nakapikit ang mga mata ni David, desperadong pinipigilan at ginagabayan ang kapangyarihan ng dragon. Bagamat nasa kanya ang kapangyarihan ng dragon, ang kapangyarihan ng dragon ay tila wala sa kanyang kontrol, kaya dapat niyang paamuhin ang kapangyarihan ng dragon ngayon. Ang kapangyarihan ng dragon ay tumatakbo sa katawan ni David, at ang espiritual na enerhiya na hinigup ni David ay hinigup ng kapangyarihan ng dragon. Ang kapangyarihan ay nilalanghap sa dantian para sa pagpino. Ngunit ang kapangyarihan ng dragon ay tila may kamalayan, desperadong lumalaban sa pagsipsip sa dantian ni David tulad ng isang urchin, hindi masunurin. Nang maramdaman lang ni David na nanghihina na ang dantian niya, biglang commandat ang Taipei Ring sa kamay niya. Ang mga sinag ng liwanag ay nagninangning, at ang kapangyarihan ng dragon ay nairadiated ng liwanag na ito, at agad na naging napakahusay na kumilos. Nang hindi na hinintay na mag-react si David, diretso siyang bumulusok sa dantiya ni David. Nakatoon sa puso, ang dantiya ni David ay nagsimulang pinuhin ang kapangyarihan ng dragon, at pagkatapos ay naramdaman ni David na siya ay nakaupo sa isang rocket. Sunod-sunod na harang ang madaling nabasag ng kapangyarihan ng dragon. Hindi akalain ni David na ang pambihirang tagumpay ay magiging ganito pa rin. Nang sumikat ang araw sa umaga sa silid, dahan daw ang iminulat ni David ang kanyang mga mata. Naramdaman ni David ang hininga sa kanyang katawan sa hindi makapaniwala. Sa loob lamang ng isang araw, direktang tumawid si David sa limang kaharian ng Golden Elixir. Sa oras na ito, ang gintong elixir sa katawan ni David ay halatang mas malaki. Sa sandaling ito, ang aura ni David, sa ilalim ng impresyon ng mga tagalabas, ay walang alinlangan na ang rurok ng Wazong. Dong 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 sa sandaling ito, may kumatok sa pinto, na sinundan ni Zhao Woki na sumisigaw, Mr. Chen, ngayon ang araw ni Billy. Alam ko. Tumayo si David at binuksan ang pinto. Naramdaman ni Zhao Woki ang aura sa katawan ni David at natigilan siya bigla. Ginoo. Chen, ikaw, masyado kang nagbago. Masyadong mababa ang lakas ni Zhao Woki, kaya hindi niya tumpak na maramdaman ang kasalukuyang lakas ni David, ngunit malinaw niyang naramdaman na ang aura ni David noong isang araw at ngayon ay nagbago ng husto. Nang makita ang nagulat na hitsura ni Zhou Wuji, bahagyang ngumiti si David. Siya mismo ay hindi inaasahan na ang kapangyarihan ng dragon ay magiging napakalakas. Terena. Pagkatapos magsalita ni David, dumiretso siya sa venue ng Bilay. Sa sandaling ito, hindi na mabilang na mga sasakyan ang dumating sa labas ng venue na espesyal na itinakda ng Martial Arts Alliance para kay Billy. Hindi lang sa martial arts world ng Kyoto, pati mga mandirigma mula sa ibang lugar ay dumating para panoorin ang saya. May nagbukas pa ng taya sa labas ng venue at nagsimulang tumayaki na David at Long Xiao. Halika at bumili, halika at bumili, bilhin ang kay Long Gangzi na talo ng isa, bumili ng kay David na wala ng sampu. Sa isang loudspeaker, ang posibilidad ay patuloy na naglalaro. Hindi ito nakapagtataka, kung tutusin, sikat na si Long Xiao sa mundo ng martial arts sa loob ng maraming taon, ngunit siya ang pinakatalented na tao sa nakababatang henerasyon, at siya rin ang guro ni Master Ding Chan. Bilang karagdagan, ang mga mapagkukunan ng Long Family ay hindi maihahambing sa mga ordinaryong pamilya, kaya maraming tao ang nag-iisip na ang dragon na si Xiao ay mananalo. Ibebenta ko si Long Gongzi para manalo. Ibinente ko si Long Gongzi para manalo. Halos lahat ay bumibili ng Long Xiao Sheng at kakaunti ang mga tao na optimistiko tungkol kay David. Ang mga taong paralisado ay isang grupo ng mga bagay na minamaliit ang mga tao. Pagkaraan ng ilang sandali, gagawing patay na aso si Kuya Cheng na si Long Xiao. Tingnan natin kung bibilhin pa rin nila ang Long Xiao na iyon. Sa oras na ito, si Zhao Chanang, na nakarating na sa pinangyarihan, ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Chanang bilhin mo si Mr. Cheng Cheng. Sinabi ni Zhao Liguo kay Zhao Chanang. Kabanata 1059. Nang marinig ito ni Zhao Chanang, agad siyang tumango ng masaya, at nagmamadaling tumakbo, binili ko si Brother Cheng para manalo, isandaang milyon. Sigaw ni Zhao Chanang, na umaakit ng maraming tao na tumingin sa kanya, at kinutsapa ng ilang tao si Zhao Chanang sa pagiging tulala. Binili ko si Mr. Cheng para manalo, 10 bilyon. Noon lang, isa pang binata ang sumulong, at ang isang taya ay 10 bilyon. Ang taong ito ay si Bai Zontang ng Pamilya Bai, at ngayon ang Pamilya Bai ay nahalo kay David, kaya syempre ang Pamilya Bai ay naruroon sa kompetisyong ito. Hindi lamang ang pamilya bay, ngunit nagpadala rin si Yao Shengo ng mga tao, dahil gusto ni Elder Shu at ng iba pa nagamutin si Gu Linger, kaya sa pagkakataong ito ay si Yudong ang nanguna sa koponan. Nang makitang dumating na si Yao Shengo, pinag-uusapan ito ng maraming tao. Bakit nandito si Yao Shengo? Dapat alam mo na ang mga tao sa Yao Shengo ay hindi gustong sumali sa kasiyahan. Sino ang nagsabi na hindi, ngunit sa pagkakataong ito ang Shen Valley ay tila nagmumula sa ilang mga juniors, kahit isang elder. Siguro kaya inimbitahan ng opisyal si Yao Shengo na pumunta. Pagkatapos ng lahat, si David ay miyembro din ng Dharma Protector Pavilion. Siya ay nasugatan sa oras na iyon, at may mga tao mula sa Yao Shengo na tumulong sa pagpapagaling. Nang ang lahat ay nagbubulungan, si Yudong ay naglakad patungo sa mesa ng sugal at malakas na sinabi, My Medicine God Bali, tumaya kay Mr. Cheng para manalo, 50 bilyon. Wow! Ang mga salita ni Yudong ay nagdulot ng agarang kaguluhan sa eksena. Ang martial arts power ranking ni Yao Shengo ay hindi malakas, ngunit isa ito sa pinakamahusay sa mga tuntunin ng medikal na kasanayan. Maraming mga aristokratikong sekta ang maaaring bumili ng mga table ng gamot sa Yaoshengo, Shenggo, kaya ang lakas ng ekonomiya ng Yaoshengo Shenggo ay dapat na partikular na malakas na maliwanag. Ngunit itong si Yudong ay direktang binili si David at nag ng 50 bilyong yuan. Maraming mga tao ang nagsimulang mag-isip-isip kung ano ang relasyon sa pagitan nitong Yao Shenggo at David. Si David na ngayon ang may-ari ng Yaoshan Valley, at hindi alam ng marami ang tungkol dito, kahit ang Long Family at ang Martial Arts Alliance. Anong nangyayari sa Shengo na ito? Hindi mo ba alam na si David ang nag ng Martial Arts Alliance ko? Umupo si Zujishan sa mataas na plataforma, at nakitang si Shengo ang talagang tumaya kay David para manalo, at binayaran niya ang taya na 50 bilyon, ang kanyang mukha ay malungkot hindi ko rin alam, ngunit kamakailan lamang ay tila pinutol ni Yao Shengo ang pakikipagtulungan sa lahat ng mga aristokratikong sekta sa aming alyansa sa martial arts, ngunit ang pamilya Bai at Huying Villa na sumunod kay David ay nakakuha ng maraming gamot mula sa Yao Shengo. Sabi ni Guo Wei sa isang tabi. Bahagyang naningkit ang mga mata ni Zhu Jishan, ang David na ito ay dapat mamatay ngayon, kung hindi, ang mundo ng martial arts sa Kyoto ay talagang magbabago. Nakaramdam si Zujishan ng bakas ng panganib. Huwag kang mag-alala, Panginoon, kung gayon ay tiyak na hindi si David ang kalaban ni Long Shao, ngunit nalaman ko na tila ayaw ni Long Jingguo na mamatay si David, at hindi ko alam kung bakit. Kaya na hinalang sabi ni Go away. Para sa anumang dahilan, pumunta at ipaalam kay Long Jingguo na dapat mamatay si David ngayon. Sumili sa mga mata ni Zujishan ang layuning pumatay, dumating na ba ang apat na matatanda? Huwag ka nang gumawa ng gulo. Huwag kang mag-alala, ang pinuno ng alyansa, ang apat na matatanda ay nasa lugar na, at daanda ang martial sects ang ipinadala sa paligid. Kung sino mang pamilya ng sekta ang mga ngahas na gumawa ng gulo, hinding-hindi magkakaroon ng magandang resulta. Pagkatapos magsalita ni Go Away, medyo nahihiya siyang nagsabi, Leader, hindi kami natatakot na magkaroon ng gulo sa mga pamilyang sekta. Ang kinatatakutan natin ay opisyal na intervention. Kung darating si Mr. Shi para protektahan si David, hindi namin ito kakayanin. Ginoo. May ibang bagay si Shi at hindi siya pupunta. Ang usapin ng asasin na ipinadala ng pamilya Watanabe mula sa islang bansa, si Mr. Shi na mismo ang haharap dito at hindi siya pupunta rito. Bahagyang tumaas ang sulok ng bibig ni Zujishan. Yun ang the best, mukhang mamamatay si David ngayon. Tumango si Go Away. Sa harap ng gaming table sa bakana ng venue, parami ng parami ang mga taong nagtipon, at ang 50 bilyong taya sa Yao Shengo ay nagpasigla sa mga nervyos ng lahat. Gayunpaman, karamihan sa kanila ay tumataya pa rin kay Long Xiao Sheng. Kung tutuusin, kitang kita sa lahat ang lakas ni Long Xiao. Kabanata 1060. Masigla talaga ngayon. Ako, si Dong Jiahao, ay dumating din para tumaya. Postahan ko si Brother Cheng ni Manalo, 20 billion. Nagdala rin si Dong Jahaw ng mga tao mula sa pamilya Dong. Sa pagkakataong ito, nagdala si Dong Jahaw ng dalawang master na may pinakamataas na lakas ng wazong. Makikita na hindi maliit ang lakas ng pamilya Dong. Ang hitsura ni Dong Jahaw ay nagpagulat sa maraming tao. Hindi nila naiintindihan ang relasyon ni na Dong Jiahao at David. Paano nila tataya ang tagumpay ni David? Nang makita ang hitsura ni Dong Jahao, nagbago ang mukha ni Go away. Sa panahon ng paglilitis, tinulungan ni Dong Jahao si David sa lahat ng dako, at ngayon ay nagdala na siya ng dalawang master mula sa tuktok ng Wazong. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa kompetisyon ngayon. Nandito na si Long Xiao. Sa sandaling ito, may sumigaw, at pagkatapos ay nakita si Long Xiao na mabagal na naglalakad kasama si Long Jingguo. Mayroon ding ilang mga Dragon Master sa likod nila. Sa oras na ito, mukhang mayabang si Long Xiao, ang kanyang mga mata ay sumulyap sa lahat, ang kanyang mukha ay puno ng kumpiyansa. Nang makitang dumarating si Long Xiao, sinundan ng maraming tao si Long Xiao para kumustahin, ngunit hindi umimik si Long Xiao. May naramdaman ang aura na nagmumula sa katawan ni Long Xiao, at hindi napigil ang bumulalas, Oh my god, ang aura ni Yang Master Long ngayon ay may lakas ng rurok ng wazong, kaya parang natalo si David. Ilang araw na lang, at ang lakas ni Yang Master Long ay mabilis na bumuti. Sa paglipas ng panahon, natatakot ako na si Yang Master Long ang magiging pinakabatang tuktok ng wazong. Isang grupo ng mga tao ang nagpahayag kay Long Shao, at mas maraming tao ang nagtaas ng kanilang taya ng sunod-sunod, na tumataya na si Long Shao ang mananalo. Nang makita ang eksenang ito, si Long Xiao ay may mapang asar na mukha, sadyang nagpapalabas siya ng aura. Patriarch Long Sa oras na ito, lumapit si Guo Wei at bumati. Director Guo, nakikita ko na maraming tao mula sa Marshall Dao Alliance sa paligid ng venue. Kahit na ang apat na matatanda ay ipinadala na. Natatakot ka bang may magdulot ng gulo? Tanong ni Long Jing Guo na may mahinang ngiti. Natigilan si Guo Wei glit. Hindi niya inaasahan na magmamasid ng mabuti si Long Jingguo. Kailangan niyang malaman na ang mga taong ito na nakaayos ay halohalong tao at hindi nalantad, ngunit ayaw niyang direktang makita ni Long Jingguo. Takot lang gumawa ng gulo ang leader ng ating alyansa. Kung may mangyari, hindi namin maipaliwanag kay Mr. Shi. Paliwanag ni Guo Wei. Hahaha, <laughs> sana ay talagang maingat ang pinuno ng alyansa, ngunit sa buong kabisera, sino ang maglalakas loob na gumawa ng gulo muli sa ganoong okasyon, hindi ba ang panliligaw na kamatayan? Tumawa si Long Jingguo. Long Patriarch, hindi natin masyadong mamaliitin si David ngayon. Ngayon itong si David ay may sariling kapangyarihan sa Kyoto. Yan sa mukha ni Go Away, kaya ang pinuno ng alyansa ay natakot na magdulot ng bagyo si David, kaya binalak niyang gamitin ang kompetisyon na ito para direktang hayaan si Master Long na patayin siya. Saglit na natigilan si Long Jing Guo, ngunit mabilis na nakabawi, Direktor Guo, maaari mong sabihin sa Alliance Leader Zhu, at hayaan siyang makatiyak na hindi maaaring magdulot ng anumang gulo si David sa Kyoto. Sa arena, hayaang alisin siya ni Shower at maging lumpo si David. Patriarch Long, maaaring may deal ka kay David. Bakit ayaw mong mamatay ang David na iyon sa lahat ng pagkakataon? Si Guo Wei ay labis na naguguluhan. Director Guo, anong klaseng deal ang pwede nating gawin? Natatakot lang ako na mapatay ni Shower si David. Kapag si Mr. Shi ang may kasalanan, hindi ba magiging scapegoat ang Long family ko? Kung gusto mong mamatay si David, ang iyong Martial Arts Alliance ay magpapadala ng isang tao upang kumilos. Ayan yon. Pagkatapos magsalita ni Long Jingguo, umalis siya kasama si Long Xiaow. Tumingin si Guo Wei sa likod ni Long Jingguo at nagngangalit ang kanyang mga ngipin, ba, ano? Si Guo Wei, bilang direktor ng Martial Arts Alliance, bagaman hindi mababa ang kanyang posisyon, sa mata ng maraming malalaking sekta, si Guo Wei ay walang gaanong prestihiyo at lakas. Sa lalong madaling panahon, karaniwang lahat ng mga tao ay narito, naghihintay lamang kay David. Kabanata 1061. Itong si David ay hindi masyadong malakas, ngunit hindi siya masyadong maliit. Maghintay ang marami sa atin. Hindi ba natatakot ang lalaking ito na tumakas? Sa tingin ko karamihan sa kanila ay tumakas, masyado akong natakot na dumating. Ang ilang mga tao ay nagsimulang magbo, iniisip na si David ay hindi nang ahas na lumapit. Shut the fuck up, siguradong darating si Kuya Chen. Nakinig si Zhao Chuanang sa talakayan ng lahat, at direktang pinagalitan. Matapos isama ng Wuying Bilya ang pamilya Xuanyuan at ang Thundergate, tumas din ng husto ang lakas nito. Ang boses ni Zhao Chuanang ay talagang gumaganap ng isang tiyak na papel, at maraming tao ang tumahimik. Nandito na si David. May sumigaw, at pagkatapos ay nakita si David na sinusundan si Zhao Wuqi sa venue. Sa loob ng ilang panahon, hindi mabilang na espiritwal na mga aura ang bumagsak kay David, na sinasaliksik ang lakas ni David. May bahagyang ngiti sa kanyang mukha, pumasok si David sa venue na may kalmadong mga mata, ngunit hindi na itago ang kanyang hininga. Nadagdagan din ng husto ang hininga ng batang ito. Sa sandaling makita niya si David, ang mukha ni Long Jingguo ay agad na naging medyo hindi magandang tingnan. Gaya ng sabi ko, may adventure si David, huwag mong isipin na ang lakas lang ng anak mo ang lumalago. Sabi ni Go Away na may hindi nasisiyahang ekspresyon. Nagtataglay pa rin siya ng sama ng loob sa kawalang-galang ni Long Jingguo sa kanya ngayon. Hindi pinansin ni Long Jinguo si Go Away, ngunit tumingin kay Long Xiao at sinabing "Shower, sigurado ka ba?" Dad, huwag kang mag-alala, kahit gaano pa kalakas si David, wala itong silbi. Nasa kamay ko ang artifact ng dragon, kaya walang pagkakataong manalo si David. Mukhang may tiwala si Long Xiao. Tama iyan. Tumanggaw si Long Jingguo. Sa sandaling ito, bahagyang ipinikit ni Long Xiao ang kanyang mga mata, at dalawang IC killing intent ang direktang bumaril kay David. Ang nakakahiyang eksena sa paglilitis ay hindi malilimutan ni Long Xiao. Gayunpaman, naramdaman ni David ang layuning pumatay kay Long Xiao at hindi man lang siya nilinggan, sa halip ay nakatutok kay Go Wei. Bumungad sa mga mata ni David ang walang awa na layunin ng pagpatay. Si Go Wei ang kumuha kay Sonya. Hindi mabibigo si David na iulat ang paghihiganting ito. Naramdaman ang pagpatay sa mga mata ni David, itinaas ni Go Wei ang gilid ng kanyang bibig, at may bahagyang patay yung paggalaw, lumapit siya kay David. Nakakainis ako sa mga mata mo, pero masasabi ko sa iyo na kahit na may mahusay kang kakayahan, hindi ka makakaalis ngayon ng buhay. Malamig ang mga mata ni Go Away at hindi nakalimutan ni Go Away ang kahihiyan sa paglilitis. Palagi niyang gustong humanap ng pagkakataong makapaghiganti kay David. Sa sandaling bumagsak ang mga salita ni Go Away, ang pamilya Bai, Gu Yingbiliat, Yao Shengo, kasama ang pamilya Dong, lahat ay nakatayo sa likuran ni David na may kalat. Sa pagtingin sa mga tao sa likod ni David, ang mukha ni Go Away ay agad na naging pangit. M. David, sa tingin mo hindi mo kayang makipagkompetensya sa Martial Arts Alliance sa taong ito lang. Ito ay isang panaginip lamang. Pinaikit ni Go Away ang kanyang mga mata. Ang mamamatay tao na aura ni David ay bumalot sa kanyang katawan, at ang kanyang boses ay malamig, sa aking mga mata, ang iyong alyansa sa martial arts ay hindi kasing ganda ng she. T. Lahat sila ay magnanakaw. Nahihiya akong makipagkumpetensya sa mga katulad mo. Ang boses ni David ay hindi malakas, ngunit ito ay lubhang tumatagos, at maririnig ng lahat ang bawat pangungusap at bawat salita ng malinaw. Bagamat alam ng lahat na tahasang pinukaw ni David ang kamahalan ng Martial Arts Alliance. Ngunit ito ang unang pagkakataon na narinig ng lahat ang ganoong bagay sa publiko, at hindi nila maiwasang magulat. Si Sujishan sa kinatatayuan, pagkatapos marinig ang mga salita ni David, ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit, at ang layunin ng pagpatay sa kanyang mga mata ay mas malakas pa. Ano ang sinabi mo? Bilang direktor ng alyansa, biglang sumabog ang pressure ni Go Away, at ang nakakatakot na aura ay direktang idiniin kay David. Ngunit habang ang nakakatakot na pamimilit kay Guo Wei ay dumidiin patungo kay David, isang katulad na nakakatakot na aura ang biglang tumama, na direktang hamarang sa pamimilit ni Guo Wei. Director Guo, sa harap ng napakaraming tao, lantaran kang kumilos. Natatakot ka ba na hindi matalo ni Long Xiao si Brother Chen, kaya hayaan mo munang galugarin ang lakas ni Brother Chen. Tumingin si Dong Jahaw kay Guo Wei nang may paghamak at nagtanong. Kabanata 1062 ang aura na ngayon ay inilabas ng isang peak na wazong powerhouse sa tabi ng Dong Jahao. Kalukohan ang sinasabi mo, ang ating Martial Arts Alliance ay palaging patas at makatarungan, paano ito magagawa? Agad na saway ni Go away ng malakas. Hindi niya hahayaang sirain ni Dong Jahaw ang reputasyon ng Kyoto Martial Arts Alliance. Kung hindi, hindi ba ang Kyoto Martial Arts Alliance ay magiging katatawanan ng mundo ng martial arts sa hinaharap? Kalukohan ang sinasabi ko. Nakagawa ka na, pero naglakas loob ka pa rin makipagtalo. Ang hininga mo ngayon, kung nasaktan mo si Kuya David, paano ito kumpara kay Lei? Ngumisi si Dong Jahao, at mayroon siyang dalawang nangungunang martial artist sa tabi niya, kaya hindi siya natatakot kay Guo Wei. pula pula ang mukha ni Guo Wei nang tanungin siya, at saglit siyang natahimik. Director Guo, bumalik ka. Sa oras na ito, sumigaw si Zhu Jisha na may malungkot na mukha. Napabuntong hininga lang si Go Wei, tumalikod at tumalon pabalik kay Zhu Jishan. Si Guo Wei ay naglakad pabalik, habang si Dong Jiahao ay lumingon-lingon sa paligid at sinabing, Ngayon, ako, si Dong Jiahao, ay naglalagay ng aking mga salitaan dito. Ito ay patas at makatarungan na ikumpara si Lei, kung sino man ang maglalakas loob na maglaro sa kanyang likuran at lihim na tulungan si Long Xiao, ako, si Dong Jiahao, ay hindi uupo at manunood. Pinakaayaw ko ang mga kasuklam-suklam na kontrabida na iyon. Pagkatapos magsalita ni Dong Jahaw, direktang itinoon niya ang kanyang mga mata sa katawan ng pinuno ng alyansa, si Zujishan, na ikinagalit ni Zujishan, ngunit sa harap ng napakaraming tao, hindi siya madaling magalit. Kapatid na David, magagawa mo ito ng may kumpiyansa, walang sino mang maglalakas loob na makipaglaro sa iyong likuran. Tumingin si Dong Jahaw kay David at tinapik si David sa balikat. Kuya Dong, salamat. Malaki ang pasasalamat ni David kay Dong Jahaw. Sa lakas kasi ng pamilya Dong, hindi pa niya nagagamit ang pwesto ni David. Ang dahilan kung bakit siya tinulungan ni Dong Jahaw sa ganitong paraan ay dahil mismong si Dong Jahaw ay hindi minamaliit ang mga aksyon ng Martial Arts Alliance. Dalawang tao ang maaaring ituring na nagmamahal sa isa't isa, at si Dong Jahaw ay isang tuwid na tao, kung sila ay magkakasundo, sila ay isang mabuting kaibigan. Tumalon si David at pumunta sa ring mag-isa, at pagkatapos ay itino ng kanyang mga mata kay Long Xiao. Bumaba ka at mamatay. Si David ay puno ng hangarin sa pagpatay, iniisip ang kanyang ina, si David ay hindi makapaghintay na patayin ang lahat ng mga miyembro ng Long Pamilya sa kanyang harapan. Sa tingin ko ikaw ang namatay. Malamig na ba hininga si Long Xiao, tumingin kay Long Jingguo at sinabing, Tay, bababa na ako. Bueno, Mag-ingat ka sa iyong sarili, tandaan ang aking mga salita, at huwag hamakin ang sinumang kalaban. Tumango si Long Jingguo. Agad na sumabog ang aura ni Long Xiao, at pagkatapos ay tumalun siya sa harap ni David, at ang nakakatakot na aura ay direktang pumaligid kay David. Nagkatinginan ang dalawa, at tila may mga sparks ng banggaan sa hangin. Ikaw ay talagang napakalakas, ngunit kapag nakilala mo ako, ipapaalam ko sa iyo kung ano ang tunay na talento. Tumingin si Long Xiao kay David nang may panghahamak, at bahagyang ngumiti. Talento. Ngumisi si David, hindi ka talento, ikaw ay mayabang, ngunit ipapaalon ko sa iyo ang halaga ng pagmamataas. Ano pa bang magagawa mo bukod sa pagiging lip smacking? Ngayon, hahayaan kitang makita ng malinaw ang iyong sarili. Pagkatapos magsalita ni Long Xiao, ang aura sa kanyang katawan ay biglang tumaas, at pagkatapos ay nabalot siya ng malabong asul na aura. Kaagad pagkatapos, ang katawan ni Long Xiao ay lumipad sa kalangitan, at pagkatapos ay nawala sa paningin ng lahat, nag-iwan lamang ng bahagyang asul na marka sa hangin. Ang lahat ay nagmamadaling tumangala para hanapin ang figure ni Long Xiao, ngunit hindi nila ito nakita. Posible bang maabot ni Long Xiao ang langit at makapasok sa lupa? May nagtatakang sabi. Gayunpaman, sa oras na ito, nagpakita si David ng isang malabong ngiti sa gilid ng kanyang bibig, at pagkatapos ay mga pagsabog ng gintong liwanag ang lumitaw sa kanyang katawan. Di nagtagal, si David ay parang isang gintong nakabaluti na mandirigma na nakatayo sa gitna ng ring. Gaano man kabilis ang bilis ni Long Xiao, ang pinakalayunin niya ay salakayin si David, kaya naglunsad si David ng isang hindi masisirang gininto ang katawan, basta't nilalabanan niya ang pag-atake ni Long Xiao. Kabanata 1063. Oo nga, kasabay ng pagkinang ng gintong liwanag ng katawan ni David, si Long Xiao, na nawala sa himpapawid, ay lumitaw sa ibabaw ng ulo ni David sa sandaling ito, at sinampal ang ulo ni David ng mabangis na palad. Nagsuray-suray si David at biglang umakyat. Klang! Sa isang tunog na parang mabigat na martilyo, ang mga paani ni David ay agad na nahulog sa sing-sing, ang matigas na marmol ay pumutok din, at ang mga tumalsik na bato ay nagkalat. Sa isang suntok, dehado si David sa mata ng lahat. Kumbaga, ang isang henyo ay isang henyo. Si Long Xiao ay karapat dapat na maging pinakatalentadong binata sa Kyoto. Sa sandaling kumilos siya, mayroon siyang aura ng tuktok ng wazong. Natatakot itong si David na hindi man lang makasuporta ng sampung galaw. This time, kumita na tayo. Akala ko orihinal na ang kompetisyon sa oras na ito ay magiging kapana-panabik, ngunit sa pagkakataong ito ay tinatansya na walang makikita. Pinag-uusapan ito ng lahat ng nakakita sa eksena sa harap nila. Ngunit hindi iyon nakita ng mga taong ito, bagamat nahulog ang mga paa ni David sa singsing -sing at pinigilan ni Long Shao sa toktok ng kanyang ulo, walang gulat sa mukha ni David, ngunit isang mahinang ngiti sa kanyang mukha. Sa pagtingin sa ekspresyon ng mukha ni David, hindi alam ni Long Shao kung bakit, ngunit nakaramdam ng lamig ang kanyang likod. Upang pigilan ang mapanlinlang na si Long Shao, bigla niyang itinaas ang kanyang katawan, sinundan si David palayo sa kanya, at tumayo ng matatag sa tapat ni David. Ito ang unang hakbang. Walang ekspresyong sabi ni David. Ang mga salita ni David ay agad na nagpatigil sa lahat, maging si Long Xiao ay medyo nalilito. Hindi man lang niya naintindihan kung ano ang biglang naisip ni David. Nakikita ko, ibig sabihin ni Brother Cheng na hayaan itong si Long Xiao na gumawa ng tatlong galaw. Biglang lumiwanag ang mga mata ni Zhao Chanang at napasigaw siya. Ang mga salita ni Zhao ang ay nagulat sa lahat, at pagkatapos ay sabay-sabay na tumingin kay David. Sa isa pang arena na tulad nito, kaharap ang pinakatalentadong si Long Xiao, kailangan pa rin sumuko ni David ng tatlong galaw. Walang naniniwala na totoo ito. Naningkit ang mga mata ni Long Xiao, ang mga kalamnan sa sulok ng kanyang mga mata ay patuloy na naninikip, naramdaman niyang ito ang pinakamalaking insulto sa kanya. Kuya Chen, anong ibig mong sabihin? Gusto mo bang gumawa ng tatlong galaw ang Long na iyon? Sa oras na ito, tinanong ni Dong Jiahao si David sa ring. Nilinggan ni David ang kanyang ulo at bahagyang ngumiti, kalahating tama lang ang hula mo, kiniling ko sa kanya na huwag gumawa ng tatlong galaw, ngunit limang galaw. Limang galaw. Natigilan din si Dong Jiahao. Dapat mong malaman na ang isang master ay gumagawa ng isang lansihin, at kung minsan ang isang kapabayaan ay papatay sa iyo. Saan maaaring magkaroon ng limang tree? Huminga din ng malalim ang iba, at hindi maiwasang mabigla sa sinabi ni David. David, ang galing mo magsalita, tama. Biglang tumayo si Long Jingguo sa tabi ni David, pinagalitan, at pagkatapos ay nagsabi, Shower, huwag kang magpigil, kunin mo itong ignorante na lalaki ibigay mo sa akin, gusto kong gawing mas masahol pa ang buhay niya kaysa kamatayan. Sa ganoong pagkakataon, ang mga salita ni David ay walang alinlangan na ang pinakamalaking paghamak at paghamak para sa Long pamilya. Paano ito natitiis ni Long Jingguo? Si Long Xiao nanginginig na sa galit sa sandaling ito, at ang kanyang mga mata ay puno ng pula. David, ang ingay mo, ngayon ay aalisin kita dahil sa cramp. Kinagat ni Long Shao ang kanyang mga ngipin, ang kanyang aura ay biglang tumataas, at pagkatapos ay isang mapusyaw na asul na bola ng liwanag ang natipon sa kamao ni Long Shao. Holy Light Feast! Galit na sigaw ni Long Shao, na sinundan ng isang paputok na suntok na marahas sa dibdib ni David. Ang hakbang na ito ay ang kakaibang kasanayan ng master ni Long Shao, si Ding Chan, at madali nitong mababasag ang mga bundok at bato. Ito! Ito ang kakaibang kasanayan ni Master Ding Chan hindi ko inaasahan na matutunan ni Long Xiao ang lahat. Nakita ko na ang Holy Light Fist ni Master Ding Chan. Sa oras na iyon, isang maliit na bundok ang gumuho sa isang suntok. Malapit ng ibaba ang tawag ni David at naglakas loob siyang magsabi ng mga ganoong salita para gumawa ng limang galaw. Hindi ba ito ang panliligaw na kamatayan? Nang makitang ginamit talaga ni Long Xiao ang Holy Light Fist, nagulat ang lahat. Boom! Sa isang malakas na putok ay tumama ang suntok sa dibdib ni David. Kabanata 1064 Nakita ko ang isang nakasisilaw na asul na liwanag na lumabas mula sa arena. Ang liwanag na ito ay parang nagninangas na apoy. Nakita ko si David na nakabalot dito, at kahit ang buong benyo ay ramdam ang kapangyarihang ito. Nang makita ang eksenang nasa harapan niya, kumaibot ang sulok ng bibig ni Long Xiao, Kailangang magbayad ng kabayaran ang pagmamayabang, nang walang limang pandaraya, binasag ka na ko sa lupa, at naglakas loob kang magsalita ng malaki. Oo. Isang mahinang boses ang lumabas mula sa asul na liwanag, at pagkatapos ay isang nakakasilaw na gintong liwanag ang sumabog. Nagsimulang lumitaw ang mga patong ng kaliski sa katawan ni David, na parang baluti na isinuot sa katawan ni David. At ang grupo ng asul na liwanag ay nawala rin ng walang baka sa ilalim ng pag-iilaw nitong gininto ang liwanag, nakatingin sa mga mata ni David, puno ng paghamak at kawalang interes. Ang katawan ni David ay hindi gumagalaw, at ang kanyang katawan ay hindi nasaktan sa anumang paraan. Sa pagkakataong ito, medyo natulala si Long Xiao. At nagulat din ang lahat, hindi nila maintindihan, ano ba ang lakas nitong si David. Masyado bang malakas ang pisikal na katawan ni David? Hindi ba ito masamang gininto ang katawa na ginagawa sa ganoong antas? Bahagyang kumunat ang nuo ni Go Away. Sobrang supportive ni Long Xiao, hindi lang niya ginamit lahat ng lakas niya. Paliwanag ni Zhu Jishan. Nakita na ni Zhu Jishan na hindi ginamit ni Long Xiao ang lahat ng kanyang lakas. Sa kanyang opinion, kailangan lang niya ng 30% ng kanyang kapangyarihan para magamit ang Sheng Fist. Kung gumamit siya ng labis na puwersa, si David ay madudurog sa scum. Ipinaliwanag ni Long Jingguo na si David lamang ang maaaring alisin, ngunit hindi siya maaaring patayin, dahil ang isang buhay na David ay kapakipakinabang pa rin sa pamilyang Long. Dalawang galaw, kung gagawa ka ng walang sakit na galaw, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon pagkatapos ng limang galaw. Malamig na tiningnan ni David si Long Xiao, ang kanyang mga mata ay sobrang walang pakialam. Matapos pakinggan ang mga salita ni David, nagngangot si Long Xiao ng kanyang mga ngipin, ang kanyang mukha ay namumula sa galit. David, ayaw mo bang sir on ang Long family ko sa ganitong paraan? Sinasabi ko sa iyo, kung hindi mo ako kailangan, kung ikaw ay isang lalaki, ipakita ang iyong tunay na kakayahan at makipagkompetensya sa akin ng mga tunay na kutsilyo at tunay na baril. Kung sasabihin mong gusto mo ako ng limang galaw, hindi mo ako sinusubukang iset up. Tinalo kita ng limang galaw, pero hindi ako mananalo. Nabigo akong talunin ka sa limang galaw. Parang wala akong kakayahan. Gamitin. Malungkot na tinitigan ni Long Xiao si David at sinabing. Ngumisi si David, huwag gamitin ang puso ng iyong kontrabida para tretuhin ang tiyan ng isang ginoo, ngunit anuman ang iniisip mo, mayroon ka pa rin tatlong pagkakataon. Talagang may inis si Long Xiao, nagngangalit ang kanyang mga ngipin, kung hindi ako pinahintulutan ng aking ama na patayin ka, sa palagay mo ba ay maaari ka pa rin tumayo at makipag-usap sa akin ngayon. Pagkatapos magsalita ni Long Xiao, nawala ang kanyang anyo sa isang iglap, na sinundan ng isang napakalaking hininga, dumidiin patungo kay David, at ang lakas ng kulog ay bumalot sa buong arena. Sa sandaling ito, si Long Xiao ay parang isang malaking asul na bundok, mabangis na gumagalaw patungo kay David. Darating si David. Bahagyang naningkit ang mga mata ni David, bahagyang lumundag ang gintong liwanag sa kanyang katawan, at ang nakakasilaw na gintong liwanag ay nagpababa ng araw. Dumadagin dong. Nagsimulang gumuo ang napakalaking aura sa arena, mabilis ding bumagsak ang katawan ni David, na puno ng usok ang buong venue, hindi mabilang na mga grabo ang nabasag, at isang unos ang humahampas sa gitna ng arena. Ngunit ang katawan ni David ay nababalot ng gininto ang liwanag, at siya ay nanatiling nakatayo sa lupa. Si David sa gintong liwanag ay may kalmadong ekspresyon, na para bang lahat ng bagay sa paligid niya ay walang kinalaman sa kanya. Putok, ang katawan ni Long Shao ay bumagsak ng malakas, at ang buong lugar ay nanginig at isang malaking malalim na hukay ang lumitaw sa lupa. At dahan daw ang bumangon ang katawan ni David mula sa higanteng hukay, hindi nagbago ni Katie Ting ang gininto ang liwanag sa kanyang katawan, at mas nakakasilaw. Si David sa himpapawid, sa sandaling ito, ay parang isang walang kamatayang nagmula sa lupa, na nagbibigay sa mga tao ng pakiramdam na gustong magbigay pugay. Sa oras na ito, may isang tao sa lugar na talagang lumuhad kay David, at ang kamahalan na nagmumula kay David ay direktang nakaapekto sa isipan ng mga taong ito. Kabanata 1065 Nang makita ito, tumingin si Zujishan kay Go Away, agad na gumawa ng kilos si Go Away, apat na sinag ng liwanag ang bumaril mula sa apat na sulok ng venue, at pagkatapos ay bumuo ng malaking maskara, na tinakwan si na David at Long Xiao. Sa oras na ito, ang mga nakaluhod at sumasamba ay natauhan, at nakita ang kanilang pangit na kalagayan, lahat sila ay napahiya. Ang pisikal na katawan ni David na ito ay hindi lamang makapangyarihan, ngunit ang kanyang espiritual na pakiramdam ay napaka arrogant. Naapektuhan ang isip ng mga taong iyon ngayon lang. Nagulat na sabi ni Long Xingqiu na nasa tabi ni Long Jingguo. Hindi nagsalita si Long Jingguo, ang kanyang mga mata ay nakatoon kay David, at pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang sarili, kung ang pamilya Long ay hindi nagkaroon ng aksidenteng ito higit sa dalawampung taon na ang nakakaraan, ang David na ito ay maaaring maging isang walang kapantay na pag-iral. Sa oras na ito, ang mga mata ni Long Jingguo ay puno ng layunin ng pagpatay, sinimulan niyang patayin si David, at nagsimula rin siyang matakot na lalaki si David. Sa arena sa sandaling ito, ang mukha ni Long Xiao ay naging sobrang pangit, tumingin siya kay David sa himpapawid, ang kanyang mga kilay ay nakakunot ng mahigpit. Mayroon ka pang dalawang pagkakataon. Ang katawan ni David ay kumikislap ng gintong liwanag sa sandaling ito, at ang kanyang boses ay puno ng paghamak at pagmamataas. Gusto lang niyang kunin ito para atakehin ang Long Family at ang self-esteem ng Long Family. Sa ilalim ng sikat ng araw, si David ay tila isang diwata na tinatanaw ang lupa. Napakalalim ng pagtatago ng David na ito. Bahagyang kumunat ang noo ni Zujishan, nakatingin kay David sa himpapawid. Itong si David ay talagang nakakatakot. Pinanday lang niya ang kanyang katawan para maging napakalakas. Kung siya ay patuloy na umunlad tulad nito, siya ay talagang magiging isang mabigat na kaaway ng ating Martial Arts Alliance. Solm na ang mukha ni Go Away, ngunit bata pa siya at mayabang, mayabang at mayabang. Nagbabakasakali siyang gumawa ng limang galaw sa sandaling maglaro siya. Hindi niya alam na sa ring, ang kayabangan niya ang magbuwis ng buhay. Umiling si Zujishan, ang David na ito ay hindi mayabang, sinadya niya ito, sinadya niya itong ipahiya ang Long Family. Maaaring ang David na ito ay mayroon pa ring matinding galit sa pagsunod sa Long Family. Labis na nagulat si Go Away. Hindi pa niya narinig ang matinding puot sa pagitan ni David at ng Long Family. Natatakot ako na ang Long Family lang ang nakakaalam nito. Pagkatapos magsalita ni Zhu Jishan, tinitigan niyang mabuti ang sing-sing. Sa sandaling ito, umatras ng ilang hakbang si Long Xiao at malamig na tumingin kay David, nag-aalab na ang galit sa kanyang katawan. Ang ganitong uri ng pampublikong kahihiyan ay hindi lamang pagpapahiya sa kanya, kundi pagpapahiya sa buong pamilya Long. David, Mapahamak ka, babayaran kita. Inilagay na ni Long Xiao ang payo ni Long Jinguo sa likod niya, at ang hangarin sa pagpatay ay nagsimulang bumangon mula sa kanyang katawan. Kailangan niyang laslasen si David ng isang libong espada para maibsan ang puot sa kanyang puso. Huwag kang magsalita ng walang kapare-recon, barilin mo lang kung kaya mo, pero paalala ko, dalawa lang ang pagkakataon mo. Tumingin si David kay Long Xiao at malamig na sinabi. Kamatayan sa korte. Malaki ang ipinagbago ng kutis ni Long Xiao, na sinundan ng isang malakas na sigaw, asul na liwanag ang tumaas mula sa kanyang katawan, hindi mabilang na mga sinag ng liwanag ang natipon sa katawan ni Long Xiao, at dahan daw ang lumitaw ang isang malaking kamao sa ibabaw ng ulo ni Long Xiao. Ang higanting kamao na nagniningning na may bughaw na liwanag ay may dalang kakaibang kapangyarihan, na tila sumisipsip ng kapangyarihan ng langit at lupa. Banal na banal na kamao. Malakas na sumigaw si Long Xiao, at inilabas ang isang kamao, na sinunda ng malaking magaan na kamao sa itaas ng kanyang ulo, na may momentum ng pagsira sa tuyo at paghila ng kabulukan, patungo kay David. Ang nakakatakot na hininga ay nagdulot ng isang bagzo ng hangin, at ang tunog ng pagkabasag ng kalangitan ay biglang tumunog, at ang protection na maskara ay nagsimulang manginig ng marahas sa ilalim ng puwersang ito, at tila ito ay malapit ng gumuho anumang oras. Natatakot ako na ito ang pinakamalakas na suntok ni Long Xiao, tama ba? Nakatingin sa malakas na suntok na ito, kinakabahang sinabi ni Dong Jiahao. Bai Shushan, Zhao Wuji, Zhao Liguo, walang nagsalita sa kanila, ngunit nakakuyom ang kanilang mga kamao, lahat sila ay labis na kinabahan. Si David ang kanilang haligi. Kung bumagsak si David, mawawala sa kanila ang lahat sa Kyoto. May pusong pumatay si Shower. Nang makita ang suntok ni Long Xiao, mahinang bumamantong hininga si Long Jingguo. Pero hindi niya ito pinigilan. Kung si David ay hindi makalaban sa suntok na ito at namatay, ito ay isang tama. Long Jingguo, ayaw kong iligtas ni Long Xiao ang buhay ni David. Ang kahihiyan ni David sa pamilyang Long ay lubos na nagalit kay Long Jingguo. Tapos na, dapat matapos na ang lahat. Nakita ni Guo Wei ang walang katulad na dominanteng suntok ni Long Shao, at bahagyang umiling, kahit kayang labanan ni David ang suntok na ito, malubha siyang masasaktan kung hindi siya mamamatay. Ito ang kinahinat na ng pagmamataas. Hindi nagsalita si Zhu Jishan, ngunit tinitigan ang eksena sa singsing -sing gamit ang isang pares ng mga mata. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng David Chen, ang lalaking walang katulad. For more updates, Please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.